오빠. At nagbabalik na po lang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programa Chinitox, usapang pag-ibig. Ano ba yung pinag-uusapan natin tonight? Nakalimutan ko na rin. Ano yung topic natin? Teka, mabalik ko Ayun, usapang relasyon, pero ito yung mga problema ng mga matatagal na sa kanilang relasyon. Ano ibig sabihin nun? Nagkakaumayan na. Diba? Bigla lumalamig, lumalabo at talaga nga namang parang nagkakaroon na ng dahilan para bumitaw, para umayaw. Diba? Kaya nandito si Kim Chino ngayong Friday evening. Akong bahala dyan. Tingnan natin kung masolusyonan pa yan. Kasi tonight, anong ibibigay ko? Ibibigay ko ang mga pantanggal umay sa relasyon. Talaga nga naman kapag sinabing umay, ano ba ibig sabihin nito? Pwede kasing paulit-ulit na, 'di ba? Katulad nga ng atsara sa pagkain, kailangan mong mag palate cleansing. Palate cleansing ba ibig sabihin? Basta pantanggal umay. Ito sabi ko kanina, mahal una. Pantanggal umay sa relasyon, ano yon? Do something or try something new. Ano ibig sabihin nun? Basic na basic. Diba? Gulatin mo yung jowa mo. Minsan kapag matagal na yung relasyon, nawawala yung element of surprise. Minsan kapag matagal na kayo magjowa, mag-asawa, nagkakaroon ng complacency or pagiging kampante sa relasyon, no? Na talaga nga naman kahit ano namang gawin ko, mahal ako nito Pero hindi. Ang relasyon ay isang maintenance or parang kotse yan. Need mo i-maintain. Need pa rin dapat ng may element of surprise. Need ng spiciness. Need i-spice up o i-level up ang relasyon. Hindi natatapos yun sa pag-I do, sa pag-oo, diba? Pagsagot sa'yo, pagsagot mo sa kanya, hindi doon matatapos. Always remember na dapat gulatin mo siya. Ipakita mo kung paano ka magmahal, pero dapat may consistency at talaga nga naman panghabang buhay. Diba? O ito, pangalawa, mahal, pantanggal umay sa relasyon, lalo na kung matagal na kayo. Diba? Huwag tanggalin ang me time. Diba? I-maintain nyo yung me time. Kahit mag-asawa, mag-jowa kayo, dapat meron kang sariling oras para sa sarili mo. Hindi laging 24/7 dapat magkasama kayo. Hindi laging 24/7 ay talaga nga namang magkausap kayo. Diba? May mga ganun May mga sobrang clingy at merong mga immature na mag-isip dapat talaga, kailangan pala kumain sabay kami. Hindi! Pwede pa rin kayong lumabas mag-isa. Pwede nyo pa rin i-treat yung sarili nyo mag-isa kahit nasa relasyon kayo. Alam nyo, maganda yung ganyang personal space, personal time na kung saan matitreat mo yung sarili mo at hindi ka lang talaga magiging dependent sa kanya or dyan sa partner mo. Okay lang yun Ikaw na nakikinig kung in a relationship ka, ikaw na nakikinig kung ikaw ay kasal na, eto na, pakinggan mo si Kim Chino, makinig ka, magpaalam ka, sabihin mo aalis ako mag-isa, oo, ayaw kitang kasama. Hindi, totoo yan. Kailangan nyo ng kailangan nyo i-treat yung sarili nyo, kailangan nyo ng self-love, kailangan nyo i-date yung sarili nyo para hindi kayo maumay sa relasyon nyo. Diba? Minsan kasi may mga bagay na magagawa ka na kaya mo naman mag-isa and at the same time makakabuo sa pagkatao mo. Hindi naman ibig sabihin na mangangaliwa ka or merong kang kabit. It's just that gusto mo lang ng personal time. And kung matured enough yung jowa mo, asawa mo, at talaga nga naman malawak ang utak, 'di ba? At talaga nga namang walang anxiety, ay naku, papayagan at papayagan ka niyan. Ang tanong na lang, kaninong pera ang gagamitin? Pera na lang yung problemahin mo, di ba? Ako nga napapatagal or sobrang tagal na ng me time, wala man lang jowa. Ay nako. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan sa pantanggal umay sa relasyon. At kung ikaw ay curious
sa kung ano ang ginagawa ni Kim Chino kapag hindi naka-ere, pwede kang pumunta sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kami po ay naka-live doon. Magkulitan tayo, okay? But for now, balik naman tayo sa rakrakan. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pag automatic na ang luha, tuwing naghahating gabi, imposible mapatawag. Ang ngiti, kumapit ka kaya sa akin ang ikaw ay hayaan ang ligaya. Tayo na sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang. Hi mahal, welcome to my live. Welcome to our live. Maayong gabi, happy Friday. Shoutout natin si Bayani nandyan, Louie Alexander. Sino pa? Si Chean, si Cherry, maayong gabi. Si Abby, hello. Songyeris ka? Di naman gano. Ang tanong isang sandwich na nasa lunchbox ko. Na wow. Pati ata dito sa YouTube, bawal kanta kasi madedemonetize tayo. Ito na mga sumagot sa ating anong topic natin ngayon? Pantanggal umay sa relasyon. Oo. Kala ko ba hindi ka kumakanta? Kumakanta ako sa karaoke. Che, kinakamusta ka na? Che, kinakamusta ka, Che? Che, kinakamusta ka ni Alexander? Number 1, top fan. Sabi dito, para hindi raw maumay sa relasyon, magkaroon ng gadget-free time. Uy, Arlene, hello. Bayani, hello. Anong plano mo this weekend, sabi? Ano raw plano ko this weekend? Wala, magpahinga lang. Si Abby rin, kamustahin mo. Si Louie rin, kamustahin mo, Alexander, sabi parang pantanggal umay, dapat wala kayong gadget. Mga 1 to 2 hours mag-usap. Pwede yun Actually, quality time yun. May mga tao talagang mas gusto ng off-screen time. Ako I agree with that. Ako kaya ko. Naalala ko dati may ka-date ako, meron siyang short attention span. Hirap kaya mag-date ng may short attention span. 'Di ba? Imagine niyo, dating pa lang kayo tapos makikita mo panay cellphone, biglang magkakaroon ng ibang distraction sa kanan, kaliwa. Tapos cellphone ulit, tapos makikipag-usap. Na para bang mag-aalaga ka ng bata. Video call ko yan next. I-video call mo na. Balitaan nyo ako kung AI ba si Alexander. Che, kala ko ba i-video call mo si i-video call mo si Alexander. Pwedeng mag-salon. Naku. Ako wala rin ako issue dyan actually. Yung sasamahan kita magpaayos ng buhok mo. Okay lang ako maghintay. Okay lang din akong ipag-drive ka papunta sa salon, magpa-pedicure ka, ano pang gusto mong gawin. Okay lang sa akin yun. Okay lang hatid kita, hintayin kita.
Tapos lilibre mo na lang ako ng ano, ng black coffee, yun na yung bayad mo. O di kaya lilibre mo na lang ako ng car wash. Okay lang sa akin. Sobrang ano yun. Kimchi, napunta naman kay Batangas. O sige, kapag may opportunity, kapag may event. Ako na bahala sa car wash, 'di ba? Ganun lang dapat. Ewan ko ba sa mga tao ngayon, gusto pa rin mga high maintenance sa jowa. O ano pa bang love language ko? Kung receiving gifts, ano ba gusto ko ma-receive? Gusto ko ma-receive monthly membership ng gym, pwede no. Sana pag nagka-jowa ako, sagot niya na yung gym membership ko. What? Magkano lang yun? 2K lang naman. 2K a month lang naman. Ako naman bahala sa sundot hati. Uy, dati dream ko yun. Yung parang kunwari pareho tayong papasok sa work, no? Tapos Makati, o di kaya Pasay, katulad namin sa Pasay kami. Sabay tayong papasok papuntang office, hatid kita sa office nyo, tapos sunduin kita, uwi tayong bahay, di ba? Tinatanong ako ng nanay ko kung uuwi daw ba ako. Hindi ako uuwi sa condo ako uuwi. Oo, tinatanong ako ng nanay ko kasi may ayusin niya kasi yung parking. Sabi, jowain ang may-ari ng gym. O pwede rin eh. Batiin natin. Sino? Sino ba batiin? Generous akong tao sa taong mahal ko. Kaya natitake advantage. Kulang na lang tumira pa sa bahay. O, Alexander, generous daw si Chean. Pag na-meet mo to in person, baka makalimutan mo na si Maratoni. Ako na bahala sa car wash mo. Dapat ganun. Kanina pumunta akong MOA. Nagpapatay ako ng oras bago umere. Tapos, napagastos lang pala ako. Bumili ako ng mga chocolate. Niregaluhan ko si Nicole Yala. Turuan mo ako magluto. Marunong ba ako magluto? Oo, marunong ako magluto. Kapampangan mama ko. So, may lahi akong Kapampangan. Marunong ako magluto. Marunong ako magsinigang. Marunong ako magtinola. Marunong ako magkaldereta. Dami ko alam na ulam, no? Ano pa bang alam ko? Marunong ako maghugas ng pinggan basta walang sarsa. What? Ay, ayaw ko naghuhugas ng kaldero lalo na kapag may sarsa yung ulam. O di kaya yung pinagsaingan kapag may bahaw, ayoko rin yun. Marunong daw lumangoy si Alexander. Pero hindi ako marunong magkapampangan. Nakakalungkot nga eh. Wala nga akong dialektong ibang alam. Bukod sa sa Tagalog. Kasi wala rin kaming nauuwian. Wala kaming nauuwi ang probinsya. Sabi ni Bayani, sana makita si Titan Jello. Alam nyo mahal, kaming mga DJ, bago kami umere, parang need namin ng time para mag-recharge. Parang need namin yung enerhiya namin, yung mood namin dapat talaga
i-ready namin bago kami pumasok sa sa kanya-kanyang time slot. Kaya as much as possible, kunwari susunod sa amin or susunod sa akin si Rocky, tsaka si Raketera, tsaka si Titan Jello. Talagang mini-make sure ko na hindi ko sila bubulabugin. Si Mara Tony lang talaga mahilig. Tara, sama ka sa amin. Kasi may iba-iba kaming may iba-iba kaming social battery eh. Nami-miss ko na siya. Sino? Marunong ka rin ba mag-bake? Uy, marunong ako mag-bake. Dati pinagbe-bake ko yung mga nakaka-date ko nung dating era ko pa. Nagbe-bake ako ng muffin, nagbe-bake ako ng cake, gumagawa ako ng ice cream cake, nagbe-bake ako ng cookies. Yung mga binigyan ko ng mga pastries at pinag-bakean ko dati hanggang ngayon, di pa rin ako nalilimutan. Kahit hindi kami nagkatuluyan, hindi pa rin nakalilimutan si Kim Chino. Ganon kasarap ang mga binibake ko dati. Totoo na natuto ako mag-bake kasi nagka-pandemic, 'di ba? So nung pandemic, medyo marami kang oras, kailangan mo ng outlet para hindi ka mabaliw. Natuto ako mag-bake. Yan. Pero ngayon hindi na. Siguro kapag may nagregalo sa akin ng oven, 'di ba? Yung oven kasi namin parang hindi na gumagana. Tsaka mahirap mag-bake. Mahirap mag-ayos ng ingredients, mahirap maghugas. Pero kasi love language ko mamigay ng regalo, mamigay ng material na bagay. Love language ko kasi. Mahilig ako mang spoil ng tao. Kanina si Mara binigyan kami ng brownies. Maraming salamat. Ano pang sabi dito? Actually sabi naman dito mabalik na nga tayo sa umay sa relasyon. Sabi dito, para raw matanggal ang umay sa relasyon, pwede kayong mag-road trip. Pero kasi sa mahal ng gasolina ngayon, parang hindi na practical mag-road trip. Di ba? Boy D, nandiyan ka ba? Meron kasi ako assignment. So kailangan kong mag-video react sa isang video. Kaya mo ba 'yon na i-record? Di ba, kunwari sa IG, merong short video, mga 40 seconds. Kailangan makita siya dito. Kaya mo i-flash? Hindi, dito sa parang green screen, ganun, or patong. Kaya mo yun? Ha? Oo. Kasama yung video. Kaya mo ipatong yun? Hindi, mamaya puntahan kita dyan. Mga 1 minute lang naman. May assignment si Kim Chino. Paawat ka. Hindi na natawa. Sa kayo anong plano nyo this weekend? Paawat ka naman. Ayaan mo na. Isama mo din. Sino, Che? Kailan ba birthday mo, Che? O tapos na? Sinong papa-greeting mo? Cookies, sasarap yun. Masarap talaga yung cookies. Super alam nyo dati nung nagbe-bake pa ako ng cookies, sabi nila, bakit hindi ka magbenta ng cookies mo? Una sa lahat, yung ingredients na ginagamit ko ay talaga nga namang premium. Kaya kapag nag-costing ako,
Hindi talaga. Chocolate pa lang nun, 1.5 na. Di ba? Yung butter ko dati, mga 200 per bar. 250, ganun level yung butter. Medyo mahal. 21. Alam mo, may nagpadala, nagulat nga ako. Nagulat kami last time. Parang, sabi nung guard, may nagpadala ng cake sa akin. Akala namin, yun na yung birthday cake mo. Kaya tinanong muna namin, no. Ito ba yung sinasabi ni Chean? Yun pala, sa ibang tao pala pinadala yun. Kasi sabi nung guard, sa'yo ata to. Kasi usually, kapag may nagpapadalang pagkain, akala nila laging kay Kim Chino. Itong mga guard na to. Hindi sa amin. Ayan na, Alexander, nandiyan ka pa ba? Sabi ko sa'yo. Alexander, nandito na. Be, tulog ka na dyan. Alili. Puyat ka lang. Tulog mo, uwing-uwi. Uwing-uwi. Ayan na si Mara Tony. Sabi, pakita mo na. Magay ka na, happy weekend, sabi mo. Sabi, Happy weekend daw. Alexander, ito na si Mara Tony. Ayan na si Mara Tony. Alexander, ano na? Paahunin mo Be, na. ahon ka na dyan. Sasabi ko sa'yo, yung daliri mo, ano na itim Kulubot. na. Kulubot. Ano yung kuko ko, sinasabi ko sa'yo. Happy weekend, dude. Happy weekend. Sa Tuesday pa birthday ko. Yan, baka magpadala ka ha. Oh, papadala raw siya cake. Anong gusto mong flavor? Kahiya naman sa contest. Dubai, no? Dubai daw, Dubai. Ako na lang maghugas ng pinggan para sa'yo. Pwede naman. Pag may sarsa, kayo na. Mamili ka. Oy, Alexander, mamili ka raw si Chean daw ba o si Mara Tony? Pili ka. Pwede na ba tayo, Boy D? It's the final countdown. Parang... Uy, anyway, mga mahal, gusto ko lang sabihin hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. Ngayong Friday, maraming salamat sa mga sumama na nakipagkulitan dito sa ating live. Maraming salamat. Balik na kayo sa radyo, ha? Hanggang 9 PM pa ako naka-ere. But anyway, happy Friday, happy weekend. Magsiingat ang lahat, okay? Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!